Saturday morning, hoping that you had called me. Realized it was the afternoon, I'm still sleeping off. Hi guys! Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ngayon sa Barangay Donbinica, Posolobio, Pangasinan para ihatid kay Ma'am Estrella Duculan ang pasurpresa ng kanyang anak all the way from Italy na si Ma'am Jean Galvez. So, samahan nyo kami at narito ngayon kung anong magiging reaction ni Ma'am Estrella sa surprise ni Ma'am Jean para sa kanya. So, isa lang sasabihin ko sa inyo, arat na! Hello ma'am, good afternoon po. Kayo po si Ma'am Estrella Duculan. Hinahanap ka na si Ma'am Jane. Opo. Opo. Sa Switzerland po siya. So, Parang may problema ka. bakit po hindi siya kumukontak sa amin? Kasi po may mga obligasyon dito sa amin na hindi na iayos. Aliw ka yata eh. Ayun po kasi mami, ang inilagay po niya na na guarantor sa sa pinignahan niya sa amin is kayo. Oh my God! Mami, nabiran po siya sa amin ng pera. By the way, ako po ang manager kasi ng SMDK Lending Company. Namiran po siya sa amin ng pera, 300,000 po. Oh my God! At ang nilagay po niya na guarantor sa inyo is kayo po. So, ang obligation po niya noon na pang-ano sa ang pagkakagastusan doon sa inano po niya sa amin, nahiram po niya sa amin is pang-repair po nung bahay. Tama kayo. Ako naman eh. Ano po ang gagawin natin mami niyan? Papaano po yan? Kayo po ang guarantor niya. Yung last na ano niya, 2016. Nagpapadala naman po siya sa inyo nanay. Pero wala po siyang sinasabi sa inyo. Sa maintenance niya, allowance niya lang po. Pero sa mga obligasyon po niya, wala po ba siya nababanggit sa inyo? Hindi, magsasaya na lang tayo. Mami, tika. Ano po yan? Kuya, paano nga yan? Magsasaya na lang tayo. Ay, I love you. Mamaya mo na yan. Kasi nag-usap pa kami ni Mami. Mamaya na lang po ha. So, Mami, paano po kami yan? Magsasaya na lang tayo. Yala, papatakan mo na lang. Sige lang, papatakan mo na tayo yung pwedeng gawin. Mamaya ko yung mamaya. Tayo. Sigaw na ako ng sigaw eh. Sino po Mami? Asan po ang asawa ni ate? Ate Z. Wala pa. Ay, wala pa ba? Lang po. So, Mami, ganito na lang po. Nagpapapirmahan lang po ako sa inyo para lang po katibayan na pinuntahan po namin itong bahay ni Ma'am Jean. Ano po? Ano ka man? Ano ka man? Upo. Yes, sige. Pagkarap po namin. Diyan na kaya lang. Ayan mo na. Happy
Hindi talaga maiwasan yan natin. Parang yan. Salamat sa kanya. Kaligtas niya, sa maayos na kalusugan. Okay, ingatan sa kanya ng Panginoon. Mahal na mahal ka namin. Sino pa, Ate Julie? Sana po ang aming namin pagsalapang buhay. Maraming panahon at Ninang, mamabi ko. Kami lang pumunta na sa ganun tayo. Girl, mapasya ko ba? Laro ni Mang Tatay. I love you, Mami. guys,
sa lahat po na mag-avail ang aming promo package dahil meron pong first anniversary po ni Surprise Mo Deliver ko. Meron po kaming pa-free na body bag, sling bag, women's